Ito guys, may re-repair tayo na TCL. Meron siyang sounds, gumagana sa speaker. Tapos namamatay siya. Ayan, namamatay siya. Ba't nawala pati sounds? Tinanggal mo? Maluwag, no? Ay, namamatay siya, oh. Testerin natin yung kanyang backlight. So diyan sa sa right side na backlight, meron tayong 66 volts. Bali dalawang linya yan siya eh. Yung kabila naman ito. Tapos yung kabila naman, yung left side, meron tayong 60 volts, oh. Ibig sabihin kulang siya ng 6 volts. Ito na guys yung ating DC-DC converter. So kumuha tayo ng 12 volts dito sa kanyang power supply. So yung input 12 volts, tapos yung output niya ito na yung supply ng ating amplifier. So ito siya, ito yung gagamitin natin. So nakaset na yung ating power supply. Kakabit ko na lang. Mga kaibigan, so nilagyan ko ng... Ito na yung connection ko guys. Bali yung input niyan, yung DC-DC. Input niya 12 volts, ang output niya 5 volts. Yung 5 volts niyan, papunta na yun sa ampli natin, yung mini ampli. Tapos, naglagay na rin ako ng LED lights na isang piraso na 6 volts para hindi siya mag-off. Yan. So dyan, testing na lang natin yung function niya kung okay. Bali, nakausap ko na yung may-ari niya na sabi ko, kaysa baklasin natin yung panel, ilagay na lang tayo ng temporary lights, isa lang. So pag bumigay uli yan, yung backlight niya, palitan na ng bago. Testing na natin. Power on. Ito lagyan natin sa sa tawag nito, YouTube. Yan, okay. Tingnan natin. Tingnan natin yung volume. Cheese whiz! Sarap na tinapay. Kain ka para lumakas ka. Ayun. Gusto ko maging strong katulad niyan. Help strengthen bones with a strength builder Okay na. calcium from Cheese Whiz. So, nakokontrol na rin yung volume. Ayan, oh. Keep trying. Malamang sira yung kanyang nito eh. Yung headphone. Kaya nawala yung audio niya rin. Okay guys, hanggang dito na lang po yung video natin. Maraming salamat. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe. You are nothing. Nobody will miss you. I don't have time